Si Baba! Ako ulit si Mocha Frappuccino. Ito ang balita ang ina. Flash report. Sobrang aga nito, inaantok pa ako. Simulan na natin. Cue intro. Another deep web wannabe na topic na gustong-gusto nyo mag-react ako. Kung meron kayong kahit dial-up man lang na internet at isang minuto ng buhay nyo, alam nyo na isang search nyo lang, malalaman nyo kung ano to. At hindi nyo na kailangan mag-invento ng kung ano-anong bullshit. Kasi nagsasaya lang kayo ng oras nyo kaysa mag-aral kayo or mag-YouTube at panoorin yung mga videos natin, diba? So, bigyan ko lang kayo ng konting rundown. Si Ori Chef, diba? Marami daw siya accounts. Yes, diba? Ganyan-ganyan, blah, blah, blah. So, tataka sila from A to Z. Mga accounts. So, okay, ako ay nagsaliksik at nakita ko to sa mga video. Syempre marami pa siyang video sa iba't iba accounts na mas weird dito. Ito lang yung pwede sa YouTube, kaya ito yun. So, narin natin saglit. Yay! Yay! Oh, okay. So, kailangan natin harangan yan. Aha. May itlog ba siya? Kawaii desu. Oh, shit! Ayan na! Dali! Yan yung mukha ko pag sinabi ko sa barbero na hindi barber's cut. So, ayun, yes, weird, diba? Hindi ko sabihin nyo kayo yung totoong pangalan. Yung totoong may-ari nito ay meron isa siyang cook at barista and everything na everything sa pagkain. So, meron siyang shop. Mapipick yung curiosity nyo at alam nyo kung sino siya. Sana supportahan nyo lang yung kanyang shop. Hindi siya palagi online kung mapapansin nyo kasi wala siyang paket. So, mga ganitong ginagawa natin. Yung mga deep web shit. So, kung makita nyo man yung kanyang shop ng mga about ng sa pagkain, ng mga ginagawa niya, supportahan nyo, i-like nyo yung kanyang Facebook page. At least ito sa kalokohan na to makatulong tayo sa kanya para, di ba, isang simpleng tita lang naman siya na gusto magbenta ng pagkain, di ba? Napakasimple naman, din natin kailangan siraan ng tao na to. So ayan, kung meron man kayo at isang minuto ng buhay niya at isang pan-dial-up na connection, makikita nyo to article na FHM at kinausap nila ano-ano nangyari. So nasa left side yung sinabi ni Ori. Take this at face level, di ba? Kayo na mag-weigh kung paniniwala kayo sa ano sinasabi ni FHM. Ito rin yung nangyari sa deep web, di ba? Alam niyo mga Pilipino, pag walang magawa, kung ano man yung nag-enjoy sa kanila, nakakaubos oras sila, bibigyan nila ng panahon. So ito, alam natin, August pa to of 2017 nag-viral ng alam yung mga meme pages dyan na mga meme dyan. Ay nako. Sinabi niya dito na kaya marami siya accounts ng mukha niya kasi gusto daw niya magbigay ng energy sa mga games. Diba naalala nyo nung panahon pa mga 2016, 2017 days, diba? Uso yung mga Facebook app, diba? Para yun yung Y8 ng Facebook. So, para magkaroon ka ng energy, kailangan mo mag-invite ng friends. So, nakakuha rin ng energy pag hindi nagagamit. So, mag-share lang kayo, blah, blah, blah. So, gumawa siya ng sobrang dami kasi gusto lang niya ng energy. So, isa lang siya gamer na tita. So, relax lang kayo. Hindi ito deep web dahil ito. Paulo, bakit may mga weird shit siya pinupost? Sa com shop lang daw niya to ginagawa. Ayan, makikita nyo dito sa com shop lang niya ginagawa at nakakalimutan niya siguro daw na hack. Siyempre marami dyan mga tambay ng com shop na wala magawa, gustong sumikat at ayun, pinopost niya mga weird videos na makikita niya sa kung saan. Isang tambay na meron namang alam, pwede rin siya gumawa ng mga bots doon kaya mag-post on a specific date and time every day, daily, weekly or whatever. Kukunin niyo to sa isang site na meron na agad gallery of weird gifs, weird videos, blah blah blah. Maraming ganon. Kayo na mag-search. Tinatamad na ako, di pa ako nagkakape. Gusto nyo na daw i-address ko to. Ayoko na masyado pahabain to kasi sayang lang to ng buhay ko at sayang lang din ng buhay nyo. So ayun, hindi siya deep web diver. Please itigan nyo na. Tapos na yun. Mag-move na kayo sa topic na yun. So ayun, ako na si Mocha Frappuccino para isang legit na fake news sa Pilipinas. Mocha Frappuccino out. Wow. Something is screaming.